Kapitolyo ng Pangasinan, of course. Lingayen. So, mamaya silipin natin yung loob para makita natin. So, kung hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. Tara, silipin natin. Are you really cold? Tara, pasok tayo sa loob. Check natin. Oh, jogging muna sa morning. Then, tapos mag-jogging. Take tayo ng video for a while. Ganda naman dito. Oh, good morning, good morning. Ganda naman. Then ito yung pinaka logo ng Pangasinan. Good morning po, good morning. 9:15, 80 pa pala to. Ayan. Ganda naman. Wow. Nice one. Ang ganda. Sana tayo umikot dito kapag ano na, naka-get up din tayo. Ganda, ganda. Well, let's go. Panalo. Ang sarap talaga mag-jogging dito sa Lingayen, sa Kapitolyo. Then mamaya baywalk naman. Oh, sarap mag-jogging with my best friend. Here we go. Our vlog today is all about history sa ating Lingayen. So dito natin makikita kung mababasa ang history ng capital ng Lingayen ng Pangasinan.
vlog today. Ang pag-ikot natin sa Lingayen Grove, Pangasinan. Kapitolyo, panalo!